Oregano for today's video. Ay day, grabe naman talaga na kumuha na ako ng oregano day ay dahil ang aking ubo ay 1 year na hindi pa rin natanggal. Huy! Grabe naman talaga tong ubo na to day, dry cough pa day, talagang napakasakit umubo na ubo kaya nag-decide na ako day na kumuha ako ng oregano at pinatong ko lang yan sa kanin day. Oo, mainit na kanin day para manan lumambot siya at kukunin ko yung katas niya day. Karabo nga pala tawag sa amin nito day kaya syempre na-adapt ko na rin dahil simula bata pa ako ay talagang ito talaga pinapainom ng aking nanay. At sabi nga ng aking nanay ay mabaganda nga itong medisina. Yes, oo day. Magandang herbal to day, magandang medicine to pag lalo na pag ubo, especially sa mga bata day. Hindi man ka nais-nais ang lasa nito day pero effective naman ang result nito day sa inyo day sa, lalo na kung sa ubo day kaya ayan nagpiga na nga ako day marami ding katas ang nakuha ko day kaya talagang hindi ko na talaga kaya tong ubo na to in love na in love sa akin at hindi pa umalis talaga day kung ano-ano lang iniinom ko. Malayo pa talagang pinanggalingan nitong karabo day at or oregano kung ano man tawag sa inyo day para lang talagang makainom ako at dahil ang ubo ko nga ay grabe naman talaga hindi pa umalis at pak ito na nga dahil this is pansit oh pak tingnan nyo na may itsura ko dyan dahil oh pak kagwapa